Marami nito sa Alaska. Costco. No, I don't think so. Saro sa mga symbol kang Canada. May nakasulat. Hindi ko nabasa. Saskatchewan, Alberta, British Columbia. Ano to? Ano, hapunta? Canadian Forces, Canadian citizen in the service of peace. May tour bus pala doon. Tatanungin namin kung pwede kami. Kung pwedeng bumili doon. Sa kanila. Kahit hindi online. Oh, may barko doon. May barko. Paalis na. Papa, ito talaga. Eyo. Yung tanong anong next oras. Tanong natin mamaya doon kung ano. Oo. Iikot na kita sa buo. Oo, hapoton ta. Tanungin natin. Katulad nung sa Toronto. Tour bus. Oh, pre, naalala ko yung sa airport sa Naiya. Yung binang hindi to, solid to. Talagang grabe to. Naalala ko lang, sorry. Museum mo. Ay naglalagay sila ng mga Dadi ka rin matapat ng kapatid. Tawid. Nagbubutasan ng dulo. Come here, anak. Madam. Ang ganda ng lugar eh. Oh. May daungan pala ng barko dyan, no? Ayun na nga, paalis na. Tapos ayan yung parliament, oh. Tapos tanongin natin kung magkano ang ticket sa City Sights bus. Ano kaya itong building na to? Let's go. Why? It's so boring though. Double decker. Amiga Dua, may Butcher Garden, may Victoria's Best. The Empress, di namin alam kung ano to, kung hotel ba to or part ng gobyerno ng building, government building ng Ang tour guide natin. So bali pala yung bus city tour, $60 per person, pero ang kids free, So 90 minutes tour daw yun. Pero mamaya pang 11:30. Pero hindi na kami doon, kumuha na lang kami ng ganito. Tapos yung isa dyan, itinerary. Ganda ng flowers, no? The Empress, ano to, hotel? Daddy, dapat pala nagkuha kitang kopya. Castle on hotel. Oh. The Empress Hotel ata. Woo! Para muna ng konti, pahinga ng konti. Yan. Yan. Kuha mo. Ayos. So, The Empress Hotel ata yan, So after nito ay museum tayo, museum. Old Town. Empress Hotel. Mauto na kita. Dahil mapa-museum ata muna. Okay. Paka-museum ta. Yan na nila. Babalik tayo. Picture ulit. Yan o. Haranin na kaya yung Meron na. Ay, Isabel mapabuhat. Isabel. Where's the parliament? Of British Columbia. Ayun. Ajing. Baby. I'm the best racer in the world. Really? Yeah. Really? Yeah. You say I'm the best racer. Yeah. Really? Yeah. Hello everyone. I'm vlogging. Yan, okay, very good. You're vlogging what? Today I'm riding my dinosaur. Dito kami sa may museum, anak ko. Simula doon sa may Empress, yun? Hotel ata yun. Ano namin yung mga bata. Woo, Bell. Look at that. It's Royal BC Museum,
Ito pala yung Royal BC Museum. There you go. Ito pala yung Royal British Columbia Museum. British Columbia. Laki din, no? Amiga, mas nag-ibang ang reals ni Oleya kag nakaputo siya. Okay. Let's go. Ang bayad dito ay $23. Adult. Ang bata, free. Isang 4-year-old and 5. IMAX. Ini siya. Iba-iba eh. Sinihan ba ito diretso? So, pwede kita magpili. Arctic. Pipili space. With the mammals on the planet. I will like it. The Arctic? Enjoy unlimited regular documentary. So, ongoing siya pero malaw ka lang. Malaw ka lang. Okay. Pwede na pakimatian tagaro. Okay, let's go. So, Museum. tickets. Bili tayo ng ticket. Ganda na, amiga. Totem, oh. May bear. Look, Isabel. There's a big bear. Tadaan! IMAX. Aray naman kita. Doon daw sa kabila. I know, nag-share na. Okay. Oh, mag-share na rin ako. Mag-search. Daddy, magkalot daw kita doon sa Ha? Oh, wow! Dukulaw. Ano na yan? Wala na sa mundo. Sa mamot, oh. Belle, come here. Isabel, come here. Look at this, it's huge. Wow. Grabe no? Oh, nabubuhay pa to. Ang laki oh. Walang sinabi ang elepante dito sa laki nito. Padakula no? Oh, ito yun. Akala ko nito display lang. Tunay na ice pala to. Lamig. Preyon daw yan, sabi ni Sir. It's real ice. Bibi, Bibi. Oh, come here, come here. Pagalitan tayo, baka ano. Don't touch anak. No, Isabel, come here. Baka pagalitan tayo ng mama. Saan? Doon na. Let's go. Ano yan? Oh, look at the beetle. Oh, nakulaw. Ay, laking beetle. Sa Regina, sabi, kunya may nagadan na wolf. Isabel? Sa kanila, then they will preserve. Kasi good naman wolf. Ano? Taxidermy? Ano? Yeah. Quiet. Wow! Look at this! Ano yun, Bill? What's that? Mga bugs? Baby, oh. Sa Anak ko, when you sit down, Isabel, when you sit down on the floor without your underwear, yan ang mga bugs na yan sa floor. When you don't wash your hands, that's the bugs. I know, that's why you should always put shorts and always wash your hands. Laki. Look at that. Nasa jungle. Oh, mami. May echo. No? Hello? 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 May echo, ano? Ang galing. May ano look, there's ano. Ano yan? Oh, bobcat. Yan ka baka magwakwak like it. Sa bobcat. Hello? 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 May echo, ano? Oh? Hello? Parang mga totoo ay. Hello? Ang galing na may echo. Ano to?
Ano yan? Seal? Mommy, look, Isabel, what is this? Is that a sea lion? Is that? No? Let's see. Lion of the sea. Hmm? Laki pala na to, no? Kasi nakikita kami kahapon yun sa ano eh. Sa aquarium. Ano yung mga eggs? Ay, buhay talaga niyo. Tunay. Oo, tunay. Ayos, no? Mga shrimp. Ha? Ayun. Mahalat ka lang yung dikit na seconds. Oh, That looks like an animal. I know. Is it? Or is it just what's a rock? that? May kunwari man yan tubig. You're too big. Oh. Look at that. Would you go to the outside? Nabel. Johnny, hindi kita ulit. Marami nito sa Alaska. Costco. No, I don't think so. No. Sa Costco, king crab. Wow, parang ano, parang kang nasa loob ng submarine. Wow. Parang ka nasa submarine, ano? Wow. You can drive, Isabel. You can drive. Dali. Oh, You can I'll show drive. you Titanic. What's in there? Oh, fish. Aye, Captain. Are you the pirate? There's a flood. This is a flood. The BBC daw keep on doing it. I wanna take a So ito siguro yung mga una pang nag-migrate dito sa Victoria. Ito, Sabah, Malaysia. Oh. Sabah, Malaysia, China. Itong nakapunta dito sa Regina. What is this? Present day Chinese migration. There's no way that the city was going to allow any of the other streets to be renamed after him because he's... So, tapos na kami dun sa una. So, meron pa kaming third floor. Nabel, Bel, stay here. Yep. Eh, yung magayon siya. May parliament. Ayan, Ito nakakapitita rin. yun ang parliament. Tapos yung mga... Mana mag-agila kitang yate? Yan, mga yate. Mga yate. Magano ka? Ay, may sinasakay pa yung putusoy na puto. Afford ka na magyate. Ilan dyan? Itong cute ang bunga kawatan na yellow. Itong nasa right. Ito na yun, sunod. Nasa third floor. Mga kasuotan nun, no? Mga paganyan. Mga palaki. Ano pa daw, mga Chinese herbs tailoring. Siguro yung mga una pa tong mga nakarating dito sa Victoria, no? Itong mga tindahan na to, ginaya na lang nila. Chinatown. Ayos, no? Tapos dyan, duman sa Regina, kung sample nila. Ano yan? Ano nandyan? Columbia printers, no?
Ito sa taas. Ito sa taas. Sa taas. Lumang ano pa oh. Elizabeth. Ba? Ang ganda no? Ano to? Sinihan? What's that? Shh, quiet. Lumang ano? Studio. Lumang ano pa o picture. Dito sa kabila. Isabel, come here. Come here, come here. What is this? Oh, this is like the more like how A the house? kitchen looks like before. Oh. Because we're from Saskatchewan, so we do have Saskatchewan, yeah. We also have a museum there. Itong lugar pinapakita na yung kung ano yung mga anong panahon pa, no? Yun, no? Yung iba nakakatakot yung lugar. Yung ano, loob. Ano to? Salmon. River. Or showing. Ano yan, Bel? Hi. Hi. Go there. We go. No, that. Ha? Oh, there's a train? A train. My train. Where's the train? Oh yeah. Anino lang. Kunwari train. Train station? Oh yeah. Is this a train station? Huh? Oh yes. Oh. May mga train. Ano lang. May train, anak. There's a train. Oh, yung mga ano. Yung mga nurse nung panahon. Oh. Take a picture. Isabel, Saglit. I'm gonna take a solo picture with them. Mga nurse nung panahon. First Chinese-Canadian nurse to train, serve in Victoria. Mga nurse. Anong makina nito? Ha? Tunay. Mga salmon sa lata. Ay. Ayos no? Laking salmon. Minahan ng ginto. Ito yung minahan ng ginto oh, nung panahon no? 1849 to 1900. Ngayon nga lang ako na ako nakakita sa personal ng ganyan. Ha? Sa gold oh. Dito na daan. Ano lang, ano naka-sticker. Naka ano na? Nakadikit. Ayos ano? Parang tunay no? Ang galing no? Isabel, look at mom. Barko. Ano yan? Discovery. Hindi umakyat. So let's go. Yung lumang barko pa nung panahon, no? Pang One Piece. One Piece. Anime na naman. Lahat lang. Taas tayo. Ha? Okay. Uy, ito mga ano. Ano? Higaan ni Kapitan? Amoy luma din, no? Siguro, yung mga higaan nila ng panahon. Ano yun ni Kapitan? Table ni Kapitan? Mga bareles.
Ang laking ibon. One of the largest bird. Kaya nilang sumurvive hanggang negative 30. Pwede sila sa Saskatchewan. American black bear, pero white. Para mga totoo, no? Wow. Po? Saro ni sa mga symbol lang kang Canada. Saro sa mga symbol kang Canada. Yes, I know. Ito yung ground floor. Ayun na Balik na. Okay, Oh. okay. Let's go. Here. Supings. Ay, mapakalang ito. Bear. There's a big bear right there. Yang tunog, galing yan dyan. It means alas 12 na. Kami magla-lunch muna. Kasi alas 12 na. Balik na tayo na sa parking. Woo! Ayo. Balik ulit kami dito sa Parliament yan. Woo! Kasi itong Parliament halos sa kabila lang nito yung itong museum. Kaya yan. Sa atin to. Siyempre meron na naman ako monkey dito sa taas. So, habang naglalakad dito sa Parliament ng Victoria. Yan, dito sa kabila ng Parliament itong mga flag. Bibi, may horse big horse. Yan big horse right there. Oh. Look at that. Ha? Di ko alam kung alin ang Saskatchewan. Wala naman kayo mong bundok. Yung color yellow na yun, may bundok. Wala kami yan. Ha? Yeah. Yep. Yan. Wit Yan yung sa amin. Wow. I'm gonna try to do a lot of them. Si Mama right there, sa horse. Woo! Ayos, no? Kaya namin. Saka tayo sa Saskatchewan, no? Ay, pala nga. May nakasulat. Hindi ko nabasa. Saskatchewan, Alberta, British Columbia. Asa yung Ontario? Ontario. Mga maple. Totoo naman. Daming maple leaf dun. Ganda. Lakas ng buhos ng tubig ay. Woo! Yeah! Waterfalls. Kaya yung mapapad ng Victoria, huwag niyo itong kalimutan mag-picture dito. Ayan. Lahat ng flag ng Canada. Ng mga probinsya. Yes? Let's go. Can I ride on your shoulders? Later, awin na back ni Papa. Let's go na. Race na lang. Race. Race. Okay. Let's go. Carry me. Papa. Hi ka muna sa horse. Hi, horse. Hello. Hello. Very huge, no? Very big. Yeah. Look at that. There's another one right there, brown one. It's the kuya. It's kuya pala. Ang laki naman ito. Dobby. Yeah. Okay, let's go sa parking. Wow.
Bye-bye na sa Parliament. Magla-lunch muna tayo. Let's lunch chicken. Chicken? Yeah. Ano pa? Chicken and Jollibee. And Jollibee. Sa ano kita, Bibi? Mag-Jollibee ulit tayo sa Vancouver. Magbalik. Kasi ang balik namin ng Vancouver po yung last trip daw ng yung sasakyan namin, yung barko, Go. Alas 9 pa ng gabi. Horsey. So meron pa kaming Go, horsey. 9 na oras dito sa Horsey, Victoria. Go. Yay! Horsey, go, go, go. Let's go! You go.